Magandang araw sa ating lahat at maraming salamat sa inyong paanyaya na pag-usapan natin itong anti-terror bill. At talaga naman nakaka-terrorize itong anti-terror bill na ito. Palagay ko, hindi naman tayo baguhin pagdating sa usapin ng terorismo. Dahil tayo mismo ay nagiging biktima ng terorismo mula pa nung simulan nitong administrasyon. Na karanasan natin yung tuloy-tuloy na EJK, yung mga warrantless arrest at yung ibang paglalabag sa ating karapatang pantao. Kaya ngayong hapon, gusto ko sanang pag-usapan itong anti-terror bill. Unang-una, bakit ako tumututol dito? Pangalawa, ano ang magagawa natin para ilaban itong batas na ito o magiging batas na ito? At pangatlo, ano yung inaasahan natin mangyayari? So, simulan natin dun sa bakit ba ako hindi sumasang-ayon? Bakit ba ako tutol na tutol dito sa anti-terror bill? Dalawang dahilan. Unang-una, dahil sinasabi nila ito daw, itong batas na ito ay para mahabol ng pamahalaan ang mga terorista. Pero alam nyo, mga kaibigan, hindi ako naniniwala dyan. Ang nakikita ko, ang tunay na dahilan nitong batas ay number one, ay para habulin yung mga kritiko ng administrasyon, para patahimikin yung mga nagsasalita ng katotohanan sa kapangyarihan. At pangalawa, para ibigay sa Pangulo ang pinakamalawak na kapangyarihan na kayang ibigay sa ilalim ng ating batas. So himay-himayin natin yung dalawang dahilan na yan. Bakit ko sinasabi na it's not about going after terrorists, but rather it's about going after critics of the administration? Unang-una, tingnan natin yung timing. Bakit ngayon lang ito lumitaw? Bakit sa ilalim ng pandemya, bigla na lang na i-certify ni Pangulo itong anti-terror bill? Meron bang mga pangyayari na magiging dahilan para maging urgent itong bill sa ngayon? Wala naman tayong nakikitang reason kung bakit bigla na lang isa-certify ni Pangulo ito. Pangalawa, kung titingnan natin yung nilalaman ng anti-terrorism bill, ay makikita natin, if we read between the lines, kung ano talaga yung layunin nitong panukalang batas na ito. Bakit? Number one, kung titingnan natin itong batas na ito, it's all about giving the executive department headed by the president, number one, the power to justify warrantless arrest. Number two, the power to justify prolonged detention. Number three, the power to wiretap and conduct electronic eavesdropping and violate the right to privacy of the people. Number four, the power to restrict our freedom of movement and right to travel. Number five, the power to designate people and groups as suspected or alleged terrorists. And number six, the power to destroy our reputation. Bakit ko sinasabing itong batas na ito ay binibigay ng kapangyarihan ng ating Pangulo na mag-conduct ng warrantless arrest at detention? Yan ay klarong-klaro sa section, I think it's section 24 ng proposed bill, SB 1083. Na ang nakalagay dyan ay kung meron mahuli ang ating law enforcement na walang warrant, pwede silang humingi ng authorization hindi sa korte, kung hindi sa Anti-Terrorism Council para maikulong yung hinuli nila ng 14 na araw na walang kaso, walang nasampahan na demanda. At kung gusto pa ng law enforcement, pwede pa nilang ma-extend yan ng 10 araw pa. Kaya makikita natin na sa ilalim nitong batas, magkakaroon ng prolonged detention without charges, pwedeng umabot ng 24 days. At yung detention na yan ay walang pakialam at walang approval ng ating korte. Dahil Anti-Terrorism Council lang ang magbibigay ng authority. And ano nakalagay sa ating saligang batas? Klarong-klaro sa ating saligang batas, kahit na nasuspende pa ang privilege of the writ of habeas corpus, hindi
tayo pwedeng makulong ng lalampas ng 3 araw na walang kaso. Kaya sa akin ay obvious na itong batas na ito pagdating sa usapin ng prolonged detention, administrative executive detention ay labag na labag sa ating konstitusyon. Second, yung power to wiretap, yan ay karugtong din sa sinasabi nilang power to designate. Kung titingnan natin itong anti-terrorism bill, meron siyang dalawang ibang klaseng kapangyarihan. Yung sinasabing power of proscription na ang korte ang magdidesisyon kung isang organisasyon ay proscribed terrorist organization. Pero at least yun, ang magdidesisyon dyan ay maestrado. So we can expect that they should be independent, they should be objective, they should be impartial. Kaya lang, hindi na sapat yon, dinagdagan pa nila ng power to designate. At dyan, saan binigay yung kapangyarihan nan? Ibinigay nila sa Anti-Terrorism Council. Pag ikaw ay na-designate ng Anti-Terrorism Council, pag sa tingin nila ikaw ay isang suspected terrorist, pwede ka nang ma-wiretap, pwede ka nang ma-freeze ang inyong assets sa ilalim ng AMLA. Sa tingin ko lang ay dapat kung ibibigay man ng Kongreso yung kapangyarihan na yan, ang dapat may hawak niyan ang mga korte at hindi ang Anti-Terrorism Council. By the way, ang hepe ng Anti-Terrorism Council, ang Executive Secretary, siyempre alam natin yung Executive Secretary ay alter ego ng ating Pangulo. Pang-apat, yung kapangyarihan na ibinibigay ng Anti-Terrorism Bill na i-restrict ang movement o pagbawalan ang sinong nakasuhan ng terrorist activity na umalis sa kanyang munisipyo. Merong isang kakaibang provision sa Anti-Terrorism Bill. Nakalagay po doon na pag ikaw ay nakasuhan ng isang crime of terrorism or inciting conspiracy to commit terrorism, etc. At kung ang sinampahan sa iyo ay non-bailable at ikaw ay humingi ng bail at ang sabi ng korte, igagrant ka ng bail dahil hindi sapat ang ebidensya na ikulong ka, pwede pa rin humingi ng ang prosecutor sa korte na pagbawalan kang lumabas sa inyong munisipyo kung saan ka nakatira o kung saan nakasampa ang kaso. At yan, sa tingin ko, isa pang obvious na paglalabag sa ating saligang batas yan dahil meron tayong right to bail at yung right to bail na yan, pag sinabi ng korte na ikaw ay may karapatan na magpiyansa, hindi na yan pwedeng lagyan ng ano pa mang limitasyon. At panghuli, yung power to destroy a person's reputation. Mahirap na ikaw ay maging biktima ng akusasyon na ikaw ay isang terorista. Para ka na rin tinawag na drug addict siguro niyan. At ang nakakalungkot lang dito sa anti-terrorism bill na ito ay binibigyan natin ng kapangyarihan ang Pangulo at ang mga miyembro ng Anti-Terrorism Council na sabihin na ikaw ay isang terrorist o suspected terrorist na hindi natin alam kung evidence-based ba yan, hindi natin alam kung yan ay may basehan talaga o wala. Para na rin yan yung mga listahan, yung mga narco list na inilalabas ni Pangulong Duterte na hindi rin natin alam kung ano yung sinasabing basehan nitong mga pangalan na nasa listahan. So yan po ang mga dahilan kung bakit ako ay tumututol sa anti-terrorism bill. Hindi siya makatao, hindi siya nilalabag niya ang ating konstitusyon at pati na rin ang ating mga karapatang pangtao. So, puntahan naman natin yung pangalawang tanong. Ano kaya ang magagawa natin? Ngayon na nandyan na yan at for signature na lang ni Pangulo yan. Well, number one, sa akin priority ay dapat kailangan ma-educate natin ang lahat. Kailangan maikalat natin sa lahat. Ano ba talaga itong batas na ito? Ano yung agenda dyan? Ano yung layunin? At bakit siya hindi sang-ayon sa ating konstitusyon at sa ating batas? Pangalawa, this is the best way to organize and to mobilize. The anti-terrorism bill can be the rallying point
for the people. Dahil ito yung isang klarong-klarong ginagamit na weaponization, tinatawag natin, weaponization of the law. At sa paraan na yan, ay sa palagay ko lang, this is the unifying factor that can solidify us as far as our fight for democracy is concerned. Sabi nga nila yung ating karapatan, hindi naman yan ibinibigay ng ating pamahalaan, lalong-lalo na yung ganitong klaseng administrasyon. Yan ay ipinaglalaban natin. And I think in this regard, kung titingnan natin yung ating kasaysayan, makikita din natin that we can never underestimate the power of the human spirit. We can never underestimate the singular, explosive, profound power that we all have inside of us. Na kahit isa ka lang, kahit mag-isa ka lang, basta't matigas at matindi ang paniwala mo, ay meron tayong aabutan. It's really not a question of numbers. It's a question of principles. It's a question of what we truly believe in inside our hearts. It's a question of our conviction. And I really believe, sa akin, paniwala talaga ay kung ang ipaglalaban natin yung mga sinasabi nilang numbers nila, mga trolls nila, at yung ating saloobin, yung ating paniwala, yung ating prinsipyo, eh alam naman natin kung sino talaga ang mananalo dyan. Kaya ako hindi nawawalan ng pag-asa, lalong-lalo na sa ating mga kabataan. Nakikita ko talaga na handang-handa sila, handang-handa tayong lahat magkaisa at manindigan, makipaglaban para sa ating kalayaan. Maraming salamat po.